What's up guys? Welcome back to my channel. Okay kayo. Years later. So today guys, pag-uusapan naman natin kung ano yung mga work professions na very in demand dito sa Australia and yung may mga magagandang sahod and mostly magbibigay talaga sa inyo ng pathway for permanent residency and Australian Citizenship. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and ring that notification bell, and don't forget to leave a thumbs up. So yun guys, sa mga curious dyan kung ano yung mga work professions or occupations na very in demand dito sa Australia and will probably give you permanent residency after a few years kung makakapag-work kayo ng full-time or mga ganung bagay. So I will just give you some tips kung ano yung mga na-research ko at kung ano yung mga alam ko na basically marami namang mahahanap na trabaho at yung parang pwede nyo siyang i-apply for skilled migration, pwede kayo mag-student, and also after that makakuha kayo ng graduate visa and so on, pwede nyo ma-further into permanent residency. Hindi ko na lang masyadong tawag dito, i-by rank or from 1 to 10. So sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung mga courses na ito. And okay, so let's start from yung pinakaalam ko talaga is number 1 is yung sa health field. So basically yung mga nurses, doctors, yung mga ano ba tawag doon, siguro yung mga may specializations na mga doctors like ophthalmologist, optometrist, mga kung ano pa, hindi ko alam. Tapos mga nurses, very in demand yan dito, and Australia has one of the best healthcare system sa buong mundo. And also ano masyadong Australia, very basta ang alam ko na ang occupation ceiling ng nurses here in Australia is around 17,000 per year. 17,000 nurses, yun yung occupation ceiling, yung baga yung parang pwede nilang kuhanin na skilled migrants or kung ano man na example, mabibigyan nila ng trabaho for every year, like 17,000. So yun yung ang alam ko number 1 mataas na occupation ceiling, kasi marami ang Australia is kumbaga old people ang nandito, yung parang tawag dito, anong may term yun about sa basta yung mga madalas sa mga tao dito nasa elderly stage na, yung mga ganon, medyo matatanda na, hindi na bata yung population nila, yung mga ganon. So kaya kailangan ng mga nurses and also yung mga nurses na nag-work sa aged care, very important yun. So mga ganon. So number 1 yun, sa health field, especially sa nurses. So number 2 na occupation na maganda dito is sa trades. Kung hindi nyo alam, yung trades is yun yung mga construction works, like for example carpentry, bricklayering, tiler, yung naglalagay ng tiles, yung painting jobs, and yun basta basically mga construction works. Yun yung tinatawag na trades, and you can also get trade courses here in Australia. Isa yun sa may mga pinakamalalaking mga sahod din. Ang alam ko sa na-search ko is average na pinaka minimum na mga hourly rate nila is around $30. So yun, $30. Pag sinabi mong $30, malaki yun for minimum
minimum wage nila sa average. Yung iba daw umaabot pa ng $50 per hour pataas pa. Depende yun sa anong work experience mo. So yung professions ko, kung example you are a carpenter in the Philippines, you have 3-year experience at least, pwede kayong mag-apply for skilled visa for that. Hindi nyo na kailangan mag-aral dito, basta meron kayong example nakapagtrabaho kayo as carpenter sa isang magandang company na mabibigyan kayo ng certification and you have been there working for at least 3 years. Pwede kayong pumunta sa mga skilled migration agents and para ma-check nila kung eligible kayo for skilled visas. So ganyan. So next is number 3 na alam ko is automotive or yung mga mekaniko. So ganun din, kung may experience kayo working, example you are working as an automotive or anong tawag dyan, auto mechanic sa Philippines, working in Toyota company with at least 3-year na experience as mechanic, pwede nyo rin i-apply yan. Very yan dito. At may mga nakikita ko sa ibang mga Filipinos na they are here as a temporary visa holders or kung ano man na mga types of visa other than student visa. Nag-work sila as mechanic kasi they have experiences in other countries probably or in the Philippines so mga ganung bagay. So very in demand din yung auto mechanic and may pathway din yun. Kung magkukuha kayo ng course noon, meron yung graduate visa, meron yung skilled migration na visas, skilled visa, mga ganun. So yun, number 3, maganda yung automotive na work occupation dito sa Australia. Number 4 naman, hindi ko alam kung number 4 na ba tayo. Sige, basta ewan ko yung numbering natin. Next is accountancy. Pero sa accountancy is hindi yun ganun kadali. Hindi ko alam sa skilled migration kung mabibigyan ka agad. Pero ang alam ko parang meron sa makakakuha ka kung accountant ka, kung may experience ka as accountant talaga in the Philippines and makapasa ka lang sa point test system. Na hindi ko alam ilan yung points na kailangan mo makuha. Around probably maybe not less than 80 siguro, 80 points para makapag-apply ka for skilled migration as an accountant here in Australia. Yun yung pagkakaalam ko sa mga nakikita ko sa mga immigration na nagpo-post about sa points na kailangan mo maabot minimum para makakuha ng skilled visa. So yun, accountancy. Pero yun nga, kung gusto mo naman yung makuha ng accountancy, wala kang experience dun sa Pinas, pwede mo yun kunin dito, pero you need to go to a university to get a bachelor degree in accountancy. So next is also engineering. Very in demand naman yung mga engineering dito. Kaso nga lang, yun nga, mataas din ang point system na kailangan nila if you are going to apply for skilled migration. So mataas din yung points na hinahanap nila, around 80 pataas din siguro. So ganun, kailangan mo yun ma-achieve para makakuha. And you need also a bachelor degree. Also, next is teacher, working professionals as a teacher. Pero yun nga, kailangan mo rin yun kunin. Ang alam ko, kahit makapag-work ka ng as teacher sa Philippines, hindi ka agad makakapag-teach dito eh. Kailangan mo pa rin kumuha ng bachelor degree. Kasi yun nga, maraming mga teachers na experience for 10 years in elementary school, pero hindi sila makapag-migrate as teacher agad. So kailangan nila kumuha ng mga courses like early childhood, childcare, or if they want to teach in public schools, elementary, they should enroll to a bachelor degree course in education sa mga universities dito. So mga ganun. Pero sa teachers is very in demand, marami akong nakikita, and
yun nga, mahirap lang siya pasukin, but malaki talaga ang sahod ng teachers, and they have a lot of benefits from the government kung makakapag-work ka sa mga state schools and state high schools nila dito. And next, IT, yung mga information technology mga workers, like ang mga term nun, mga software developers, mga kung ano-ano, mga ganung bagay, yun, very in demand ang IT, very in demand, very in demand yung IT courses. Yun nga lang, hindi ko alam masyado yung ano nila. Siguro example in mga 3-year, at least 3-year na tawag dito, 3 years na minimum na work experience mo as a software developer, probably makakakuha ka rin ng skilled migration, pero kailangan mo rin ng mataas na point system doon para maka-apply ka para sa skilled visa. Yun. Pero all in all, ang alam ko marami talaga ang ma-applyan mo sa ganyang trabaho, especially kung doon ka mag-a-apply sa states ng Victoria, West Australia, New South Wales, sa Sydney. Ang alam ko, hindi masyado siyang dito sa Queensland, hindi masyadong yung mga IT courses sa Queensland. More on sa, ang naririnig ko talaga is, at nasa-search sa Western Australia, very in demand ang IT doon. So ganun. So ano pa ba? So I think yun lang yung masishare ko ngayon sa inyo, and hopefully if merong nakakapanood na mga international students or some people na sa Australia na they are working, na hindi ko nabanggit, na alam nila na in demand yung work professions or occupations na yun dito sa Australia, pwede kayong mag-comment, and also we can put it that next time for later vlogs, para din ma-share natin sa mga taong gusto malaman kung ano yung mga magagandang opportunities and occupations and also courses na magandang kunin nila dito sa Australia if they want to have permanent residencies and to become an Australian citizen in the future. So mabibigyan natin sila ng idea sa magagandang kung in demand ba yung courses, kung may pathway ba yung courses, yun, para makatulong tayo sa iba. So yun, sa ngayon yun lang muna yung mga kung meron pa kayong tanong, example, maybe sa next vlog ko, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga courses na kukunin nyo para makakuha kayo ng ganung klaseng occupation, if you want to work as a carpenter here in Australia, example lang yun, kung gusto nyo maging carpenter dito sa Australia, you just need, I will tell you what courses you can probably get para yun yung ninyo, yun yung kunin nyo if you are coming here in Australia as a student here, as an international student. Yun. So for the meantime, yun lang muna yung may share ko, and also thank you for watching this video. Kung umabot kayo sa video, umabot kayo dito sa kung umabot kayo dito sa ng vlog ko na to, thank you so much for watching. And also please don't forget to subscribe to my channel and hit that like button, and also don't forget to ring that notification bell, so every time na mag-upload ako ng new videos ko is mano-notify kayo. So thank you so much guys for watching, and see you next time. Bye. Be safe everyone.